Okay, so good morning, Live Good family. So welcome dito sa ating pong Live Good business presentation, the membership that pays. Nagkakagulo na po ang mga Facebook, nagkakagulo na ang Pilipinas at maging sa buong mundo. Pinag-uusapan ang pinakamainit na kumpanya na pinanganak sa balat ng lupa ngayon. Okay, so palakpakan nyo naman po si Live Good. Okay, that's become a blessings to many people's lives. So from the name itself, no? Live good. Ano ba ang Tagalog ng live good? Masayang buhay? Oh, ganadong buhay, saganang buhay. Just on the name itself, talagang good, prosperous life po talaga ang binibigay. At dito po sa The Membership That Pays, I know na ngayon lang po natin ito narinig. So pag-uusapan natin po ngayon ng mabuti ang isa pong opportunity na kakaiba. We are the game changer. We are the trendsetter, and apparently right now, Live Good is the most viral, the most trending, and the hottest topic in the industry. And you are so blessed. I-congratulate niyo po ang inyong mga sarili, lalong-lalo na po sa ating pong mga affiliate members at mga leaders na naka-tune in na ngayon dito sa Live Good. And how much more doon po sa mga bagong affiliates, welcome to Live Good. And para po doon sa ating pong mga guests, pakinggan niyo po itong mabuti dahil hindi niyo po alam na ito na po pala ang hulog ng langit para sa inyo. Okay, so to start, allow me to introduce to you myself. I am Mentor V Sabulaw. Hindi na po ako platinum. Ako na po ngayon ay diamond member. Oh my God, Lord, thank you so much. So napakasaya ko po kasi itong araw na to, ito po yung 5 months and 10 days ko po dito sa Live Good. I joined February 10 of 2023. Okay po. So ako po ay, by the way, isa pong accountant by profession. I've been into practice for 13 years. However, napunta po ako sa mundo ng network marketing dahil po sa matinding pangangailangan. Yung kinikita ko kasi noong time na yon bilang empleyado, hindi po sapat sa 5 kong anak bilang isang single mom. At pasalamat po ako sa Diyos na na-introduce po sa akin ang network marketing at nang nag-ignite po sa akin noong time na yon is the word leverage. The word duplication, the exponential growth, yun po yung naintindihan ko. Na pag dumami ang aking oras, dadami din po ang aking income. At mula ng time na yon, talagang kinarir ko na po ito at to God be all the glory dahil lahat po ng pinangarap ko noon, ipinagkaloob po ng Diyos at ngayon po, tapos na silang lahat. And then, prior to Live Good, I decided to retire. Pinlano ko na pong tumigil. However, ito po ang nangyari, no? God impressed to me na ituloy ko daw po ang pagne-network. A lot of my friends, ginamit po ng Diyos na partner, diyan ka dinala. Kumbaga, kasi plano ko noon magdi-disciple na ako eh. Alam mo, mag-work na ako kay Lord. Yun na po ang sabi ko, tinatawag niyo na po sa siguro ako, Lord, na alam mo yun, i-share ko yung goodness ng salita ng Diyos. Tapos sabi niya sa akin na, don't you know that in doing your network, you could be a discipler to your team. So doon ko po nakita yung malaking opportunity na we can render both services, no? Na makatulong tayo sa kapwa natin and at the same time, mai-share natin yung kabutihan ng ating may likha. So and then after that, yun po, no? In the very very short span of time, nag-pray lang po ako, nakilala ko na po si Live Good. Okay? So, sinabi ko na po yung story ko doon po sa YouTube. Sa YouTube, sinabi ko na din po sa aking live. And I know majority of you knows my story. Pero, that's my story na hindi po mawawala at paulit-ulit ko pong ikukwento sa inyo na I just pray. Ito lamang po ang gustong sabihin sa inyo, no? Na pag meron pong isinarang pinto, meron pong bintanang bubuksan. Kasi yung dating company na 10 years na win-work out namin, kasama ng aking team, no? Pare-parehas po kami mga luhaan. At majority sila po yung kasama ko ngayon dito. At congratulations to each one of us kasi ito na po, nandito na po tayo, dinala po tayo sa napakagandang opportunity na ang pangalan niya po ay Live Good. So ngayon, pag-usapan na po natin. So are you with me right now? Andito po kami to explain to you how Live Good could change your life for the better. How Live Good
could help you to be a channel of blessing to many people's lives. So I don't know what your needs are. I don't know your why, pero makinig po tayo ng mabuti. Ilagay niyo po ang inyong puso't isipan sa more than an hour na mag-uusap po tayo ngayon at tatalakayin po natin ang isang napakagandang opportunity dito po sa Live Good. Okay. So, ayan po. Sino po ba si Live Good? So we are based in Jupiter, Florida, na open in 200 plus countries. So tinagurian po ang Live Good na revolutionary company dahil binago niya po ang mukha ng network marketing industry na to. So dito po, nilunsad ni Live Good na wala na pong quota, walang auto ship, no points monitoring, no forced buying of product, you buy it at need, no more overpricing of products. Ito pong mga binanggit ko po sa inyo lahat, these are all the difficulty. These are all the pain of this industry. At palakpakan po natin ang may-ari ng Live Good na kung saan they listen to the pulse of the field. Na kung saan pinakinggan po nila yung trend. Ano po ba ang trend na nangyayari ngayon? At ito po ang ating pong pag-uusapan. So sa nakikita nyo sa screen, it's already a huge blessings because on the other way around, if we are going to take a look on the other MLM companies, the quota is there, the auto ship is there, the points monitoring is there, the forced buying of the product, the so-called quota are there, no? At nandoon po talaga may kamahalan po ang presyo. Dito sa Live Good, kaya po tinawag tayong revolutionary company dahil binaliktad niya po ang mukha ng network marketing industry. And this here in Live Good, what else? The membership that pays, na kung saan we got to stay healthy with highly affordable at wholesale price and much quality supplements. We have this full funnel marketing systems, tools, and trainings, newly launched globally. Simple, powerful, and lucrative pay plan. And a home-based business open in 200 plus countries. Sa mga binanggit ko, di ba super check po yan? Kumbaga, pet malu po talagang advantages yan. Na kung saan, pwede tayong magnegosyo na kahit nasa bahay lang tayo. Take a look on our situations right now. We are talking Luzon, Visayas, and Mindanao, and even outside the world, na kung saan nakalagahan na po si Live Good. At nandito tayo, simpleng pinag-uusapan po natin na we cater this kind of business, a home-based business platform happening at the tip of our finger at the comfort of our home. So grabe, no? So palakpakan po natin si Live Good. So now, what's the trend? Alam niyo po ba na ang subscription industry ay pwede na po nating tawagin ngayon na industry boom, the subscription industry boom. I conducted my own research that the increase, no, in revenue in the subscription industry, it turns into 300%. Yes, 300%. Na ibig sabihin, andito po talaga ang business na pumuputok na po ngayon. So pag-usapan po natin, like for example, itong Zoom. Isipin mo dati, yung Zoom, alam ba natin yan? Ang hirap-hirap nga gawin yan eh, way back 10 years ago. We started that one, but it was too difficult for us to do it. Pero take a look right now. Ang Zoom po is necesidad na, lalong-lalo na nung pandemic. And you know what happened? It generated 2.65 billion annual revenue. So yun po ang kagandahan po ng subscription business. At sa totoo lang, hindi lang po yung Zoom, no? We have common na nangyayari na, like for example, yung electricity bills, the water bills, yung ating mga telephone bills na nakaplan, those are all subscription. But we are only tackling right now the popular ones. So what else apart from Zoom? We have here the Costco. Alam niyo po sa US, sa Canada, sa Australia, it's very, very necessity for them to become a part of this, no, a member of this Costco. Kasi yung mga product na nabibili po nila, lahat po yan mga wholesale price. But before you can avail the wholesale prices of Costco, okay, you got to be a member. And we have here the 59 million household members, 107 million card holders. Are you with me? With 88% worldwide renewal rate. So ganun po talaga yung demand na meron po tayo. And because of that, it generated 3.5 billion US dollars in membership
fees alone. Okay, so that's so far Costco. Another thing, wow, ito po yung pinakamalupit, ito po yung Netflix. Na kung saan, kung titingnan po natin, halos may bahay mayroon pong Netflix na siya pong unti-unting pumapatay sa blockbuster industry, sa mga movies, right? Nasa bahay na lamang po tayo. And because of this, it generated 230.75 million subscribers already. At nagkaroon po siya ng 31.6 billion US dollars revenue last year. So, dito po sa mga binanggit ko po sa inyo, ano po ang masasabi natin? Ito na po yung napapanahon. This is already the trend of the industry wherein pasok na po talaga ang subscription business. So, what is the smart decision na ginawa po ng ating pong corporate team, particularly our CEO? Look at this, no? What are the popular membership aside from Netflix, Costco, na binanggit ko po kanina? We still have here the Amazon Prime, the Sam's Club, and Disney. Na kung makikita nyo po dito on the left side of your screen, meron po diyang monthly subscription at meron din pong annual subscription. So ito pong mga subscription fees, yan po yung binabayaran natin on a monthly basis. But failure to do so, failure to pay the corresponding amount that is due for your monthly and annual bills, cut na po yung ating benefits. Yun po yung ibig sabihin ng subscription. Okay po? So it varies, ano? Depende po sa plan na kinukuha po natin. Okay. So, ano po ang nangyari? Ano ang ginawa ng Live Good? So we are the kind of membership that pays. Kasi kung check po natin yan, the Amazon, Netflix, Disney, Sam's, Costco, purely, once we become a member of this, no, subscription industry, maa-avail lamang po natin yung mga benefits. Apart from that, wala na. Ngayon, sino po ang kumikita? Definitely the owners. Meron bang rewards ang mga nagsasubscribe? Meron bang nakukuhang benefits ang mga subscribers? Wala. Except the corresponding benefit of being a member. But when it comes to revenue, wala po tayong makukuha doon. And you know what is the good news? Si Live Good, nag-come up po siya ng isang platform na they build up a membership club, no? A club membership that generates income. We are the membership that pays. Okay. So like Amazon, this is the story. Si Amazon po, inahalin tulad si Live Good kay Amazon. Because you know what? Amazon started officially July of 1995 na nag-umpisa po sila sa online of bookseller. However, nung dumating po ang year 2000, kung tayo po ay i-check po natin to, Amazon went well beyond books. Meron na po mga videos, music, clothing, electronic toys, kitchenware, and even the magazine subscription. So ganun na po kakalawak ang market segments, no? Ang mga variations ng mga products lines ni Amazon. So in fact, si Amazon po is one of the largest online store in the planet. Dito po sa Pilipinas, kilalang-kilala po ang Shopee at ang Lazada. Okay, meron pang isa, Alibaba. So now, what is the point? Si Live Good, ini-launch po tayo of December 13, 2022 na kung saan ang business natin, it started of a membership that pays. So we started with high quality products, very affordable natural products. Yun po yung ating po mga produkto. Diyan po tayo nag-umpisa. But wait, there's more. There's more, no? Live Good will add more products and services in the near future. Yes. At ang nakaka-excite, according to Ben Glinsky, in the next 2 years and years to come, Live Good is not only a revolutionary company. We are an evolutionary company. Ibig sabihin, in-evolve, nag-revolutionize na, nag-evolve pa. Because we will be the next Amazon of network marketing industry. Wow, palakpakan naman po natin si Live Good. So isipin niyo po yan, we are engaging ourselves to be a part of a membership that generates income na kung saan
mamimili po tayo ng pagkadami-dami pong mga product lines right on our back office na hindi ka nalalayo sa bakod mo. Nandoon na mismo sa back office mo and you have all the luxury to enjoy the benefits and maximize the opportunity we have here in Live Good. So yan po, no? Nakaka-excite. And the success of this business is because of this very brilliant, kind-hearted person, our CEO, Sir Ben Glinsky. So, with the over 20 years of experience owning and running some of the most successful companies in the nutritional supplement industry, Ben knows how to help people win. Bakit kaya niya pong gawin yon? You know what is the good news? Sir Ben is a network marketer himself. Alam na alam niya kung ano po yung pahirap na nararamdaman ng isang ordinaryo pong distributor. At dahil po doon, nag-come up po siya ng isang formula na tinanggal na po niya lahat ng pahirap. Kaya a round of applause for this person, kasi kung nasaan man po si Live Good, it is because of this, I could say, very humble person. Basta ang babait po nila, wala po akong masabi. This is the first time I encounter a top management like them. And I could not say any words, no? Ganon po, kagagaling po ang ating corporate team. So, sir, sending hugs, sending love. Okay po. Thank you so much. And we're praying for your life. Okay, so next, the true leadership creates true success. Alam nyo na matagal na po silang magkakasama, no? At dahil po dyan, kumbaga sa musika, plakado na po sila. Talagang yung pagrarhyme, yung dynamics nila talagang nandoon na po yun. Kumbaga plakado na po silang lahat. So dito we have here Ryan Goodkins, our Director of Product Development, with the wife Lisa Goodkins, the Director of Product Education, and of course, ang ating pong napaka-friendly, down-to-earth na Director of Network Marketing, no other than Nodar Kasan. So lahat ng mga ito, they are reachable. Makikita po natin yan weekly on the Zoom activities. Si Ryan Goodkins and Lisa Goodkins, they are on Zoom live every Monday. And then you can send email to them also when you have some questions all about the products. And si Sir Nodar Kasan, from time to time talagang he is on field. Okay po? Yun po yung masasabi natin. So no wonder Live Good is now one of the fastest growing company in the planet. Okay, so palakpakan natin ang ating pong corporate team. So wow, we are turning to 170. Congratulations, Live Good family. So now it's time to make a change. It's time to make a change. Bakit po? Pwede po bang basahin po natin ang mission ni Live Good by heart to help people get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. Alam niyo po ba na napakaganda ng mission ni Live Good? Because I'm telling you, health is wealth. We live only once in this world. At ang buhay natin na yan, kailangan pangalagaan natin. Kasama sa pag-aalaga na yan is pakaingatan po natin ang ating pong kalusugan. Now, the good point is, Live Good is sharing to us organic products, natural products, natuturuan tayong maging healthy, manatiling healthy, at spread out natin yung good news na yon na hindi butas ang ating pong bulsa. By the way, I've been in this business for 15 years in the food supplementation industry. And it has been my passion. Naging passion ko na din po iyon. However, this is the scenario. Allow me to share this to you. After my thorough explanations and everything, alam mo kung ano sinasabi ng audience? You know what, Miss V? Ang ganda ng product mo. We want to avail it. Kaso nga lang ang pricey. Sa totoo lang, it hurts. My heart hurts pag naririnig ko po yun. But I don't have any choice. At doon na po papasok yung katakot-takot na skill sets para ma-convert yung isang ordinary listener to become a member. After becoming a member, drive mo siya to become a leader. So, reviewing, nung nire-recall ko po yung 15 years, I can only say, wow, it's such an awesome job. Pero dito po sa Live Good, ito na lang po ang nasabi ko sisiw, mani, popcorn. Ito pa yung negosyo talaga na
Ewan ko lang, how do you define it? And so thankful. Thank you po talaga, Live Good. Okay, so a round of applause for our mission. Okay po? So, what else? Ayan. Can you see the screen? This is the famous story of David and Goliath. So si Live Good po ay inahanlin tulad kay David. Ano bang ginawa ni David? Di ba pinatay niya si Goliath? Ngayon, sino po ba si Goliath na nire-represent dito? Ito po yung mga price-gouging MLM companies. I'm so sorry to say this, pero it's about time to acknowledge and realize that the only permanent word in this world is change. And congratulations to Live Good kasi they come up with this setup na tayo po ang nauna. Okay. Na ano ang sabi po dito ng ating pong Director of Network Marketing? The days of selling overpriced products so a few people at the top of the compensation plan can get rich are over. Tapos na po yung mga mamahaling produkto. Kasi alam naman po natin yan. Pinag-aralan po ito sa Harvard University. Sa mga, ako nga po, meron po akong isang matalinong kaklase na atinista po siya. MBA graduate yun. Hindi ko yun makuha-kuha. Talagang binabatikos niya ako noon sa network. And I could agree kung ano man ang sinabi niya nung time na yon. Because you know what is the situation? If this is a ball pen, assuming this is the price is 1 peso, pwede po itong i-multiply ng times 10 or times 20 pa nga. Depende sa company. So ang ginawa po ni Live Good, tinanggal na po yung patong. Binigay na po sa atin at a discounted price, at a factory price, almost factory price at a wholesale price. Ngayon na nakakatuwa po, wholesale price po siya, but we are allowed to buy tingi-tingi. Are you with me? Tingi-tinging presyo, tingi-tinging bili sa halagang wholesale, sa presyong wholesale. So yun po yun. Kaya napakaganda po ng adhikain ni Live Good. I hope na intindihan po natin yun. So palakpakan naman po natin si Live Good. Ayan. Okay. So now, the question is, what are the products that we have? Apparently right now, mga food supplementation po tayo that are made in USA. Alam naman po natin yan pag sinabing USA, imported, no? So at ang nakakatuwa po dito, hindi lang po ito basta-basta mga produktong ganyan. These are all pure organic, natural, na approved by the GMP. Pag sinabi pong approved by the GMP, malupit po yan. Marami pong kumpanya hindi pumapasa po dyan. So tayo, pasok, the good manufacturing practice approval. And all the products are laboratory tested for its purity and potency. And you know what is the good news? Lahat po ng product natin meron pong certificate of analysis. Ngayon, may question pa po ba tayo sa kagandahan po ng product ni Live Good? We are just more than blessed. Wow, palakpakan naman po natin na meron tayong luxury to use all these products. Grabe na, pure organic and natural. And wait, there's more. Kagaya ng sinabi ng ating pong CEO na parami po ang ating mga product lines, we have coming soon this July, the collagen peptides, na nootropic brain booster, sleep patches, energy and focus patches. And pretty sure lahat po ng products na nakikita natin dito sa screen, need po natin yan. Hello? Are you with me? So yan po, that's the future that we have in Live Good. Now, here is the next question. How are you going to order the products? You have two options. You either order as a consumer or as a member. Kung kayo po ay mag-order as a consumer, you're gonna pay it at a retail low prices. So kahit retail price siya, mababang presyo. And how much more, number two, if you're gonna buy it at member's price, you pay it at a much lower prices. So two options po tayo. So pipili tayo to become a retailer or consumer, or you're gonna buy it at a member's price. So the next question is, take a look on this. The advantage, if you're gonna choose to become a member of Live Good, makakasave po tayo ng 75% compared to products in other network marketing companies. Yes, 75%. Compared to products in other network marketing companies. So obviously, mamimili po tayo saan ka, sa mahal or sa mura? 100% doon po tayo sa mura na di kaladad.
Now, okay po, no? Saksak ko lang po to. Tingnan po natin yung mga price ranges po ng products po natin. We have here the CBD oil. Alam niyo po ba ang CBD oil, isa po yan sa top selling product, parang selling like hot cake in America, in Canada, in Australia. The price of this is only $18. However, yung price niya, yung size niya, it's 750 milligrams. The competitor, mas maliit, 500 milligrams lamang, pero mas mahal, $89.99, $79.95. So obviously, makikita natin sa screen na talagang mas advantage ang bumili po tayo dito sa Live Good. And this is the good news. Yung produkto pong CBD oil ng Live Good is one of the topmost quality of CBD oil. And not only CBD oil, let's take a look also with Super Greens. Isa po ito sa pinakamatitinding product din po natin that I love using this. The name itself, Super Greens. Lahat po ng mga greens magsawa ka nanduroon po. At a price of $18 only. Sa competitor, $69.99 to $99.95. Mga kilala pong mga products po yan. So yun po yung price comparison na meron tayo. What about the difference between the members price and the retail price? Yung ating pong multivitamins for women with iron, pag member ka, it's only $9.95. Pag retail, $17.95. The same thing also with the multivitamins for men. So, nakikita niyo po yung difference, no? Halos kalahati. Yun po yung matitipid natin pag tayo po ay member kesa doon sa retail price. Okay. So what about the healthy organic mushroom coffee? Napakaganda po nito, no? Pampapayat. It gives mental focus, okay? Clarity, energy, binibigay niya po. Na ang presyo lang is $17.95. Pag retail, $28.95. So the same also with proteins. Itong proteins na to, I love this one. I really love this one kasi para kang nag-shake-shake dyan. Pero healthy yung iniinom po natin. It's only $22 and the retail price is $34. So dito, makikita po natin the difference of the members price and the retail price. So I hope you got idea already with some of the products na flinash po natin dito sa screen. Now, the next question is, how to become a Live Good member? Number one, magsa-sign up po tayo doon sa taong nag-invite po sa atin. Ang tawag po natin dyan, sponsors link. But kami po mga affiliate, the member ng Live Good, ang tawag po namin dyan ay landing page. The power landing page. Na kung saan magbabayad lamang po tayo ng $9.95 to become a Live Good member at mabibili na po natin ang ating po mga products at a wholesale price or members price. Yun po yun, ano? Ngayon, we got to stay active by paying our monthly subscription. So, yun po yung ating pong pagsa-sign up as a member. Now, I have a question. Would you like to earn $2,000 or more per month? So, para doon sa mga interested at gusto pang kumita, makinig po tayong mabuti, no? Stay tuned on the second part of the presentations. Okay, so here we go. Pag tayo po ay nag-engage into business, ang tawag po sa atin hindi na lang po member. We will be called as affiliate member. Now wherein, we also give you the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. So yun po ang ating pong pag-uusapan. So we're already on the second part of the presentations. So question is, how to become an affiliate member? Are you with me? So para maging affiliate member, the same thing of becoming a member, register ka po with your sponsors link, kung sino ang nag-invite sa inyo, plus magbabayad po tayo ng one time $40 na kung saan bibigyan po tayo ng business center. At after that, magbabayad din po tayo ng $9.95 per month for the membership. Kaya ang tawag po sa atin dito, membership that pays. Understood? Okay. So, next. What do I get with the $49.95? So in peso, nagre-range po yan ng 2,800 to 3,000 pesos. Depending upon doon sa ginamit mo. Debit card, credit card, GoTime, Maya, credit wallet, crypto, it varies. Depending upon on the exchange rate then.
Okay po? So, dyan lang po tayo maglalaro. Pag gagamit po tayo ng crypto, it's a little bit pricey from 2,950 to 3,000. Mas volatile po kasi yan. Okay. So, access to membership, yun po yung makukuha natin. Again and again, ano nga po yung membership? Na mabibili mo yung mga produkto at much lower prices. Wholesale price, factory price, doon po natin, yun po yung maa-avail natin, becoming a member of Live Good. Remember Costco? Bakit nagme-member sa Costco? Kasi pag member ka doon, mabibili mo mga produkto, factory price, wholesale price. Same thing with Live Good. Naka-online nga lang naman tayo, membership club, yun po ang atin pong maa-avail. Plus, we will be given a digital marketing products. Digital marketing products. When we say products, it does not pertain to physical products alone. We could have this so-called intangible products. And I could say the digital marketing products is one of the intangible products na kung saan 3 replicated website ang ibibigay po sa atin ni Live Good. Number 1, we will be given a we will be given a back office. Yung back office, doon po kayo may access, doon tayo may access kung ano ang nangyayari sa ating pong negosyo. Meron kang username, meron kang password. You navigate it, everything that is about your business is one of the most sophisticated, friendly website na na-encounter ko po in my 15 years career of network marketing. Number 2, you will be given a retail site store. Tapos na po yung bahay-bahay setup. Alam mo yung, I gonna knock on your door. Wala na po yun. Yung Electrolux. Ayun, nabigkas ko rin. Di ba? Wala nang katok-katok system. So dito po, i-share mo lang yung inyong retail site store. Ipakalat mo yan sa 200 plus countries na nandoon si Live Good. Multilingual ang ating pong back office. Kausap mo mga Meksikano, Chinese, Bahasa, Arabic. Convert lang nila yon. Isipin nyo kung gaano kaganda yon. At pag bibili sila sa ating pong retail site store, the profit will be given to us. At si Live Good po ang mag-iimpake kasi dropshipping method na po tayo. Kumbaga e-commerce system na tayo from manufacturer down to the clients, door to door, right at the doorsteps of your client. Hindi na ikaw ang nagpadala. And number 3, ito po yung pinakamalupit. Meron po tayong powerful landing page na ang nagsasalita mismo is no other than our CEO, Ben Glinsky. Hello! Si Sir Ben Glinsky mismo ang nag-i-explain why Live Good. At isa po yun na pag nag-sign up tayo sa Live Good, doon na po papasok. Pag nag-sign up ang ating po mga prospects, it will be connected automatically into our back office at doon na po papasok yung digitalized setup ng ating pong negosyo. Diyan pa lang po sa $49.95, with the equivalence of the benefits that's given to us, it's more than 100% value for money. And number 3, we will participate on the compensation plan of Live Good. So ngayon, lugi pa ba tayo sa 2,800 to 3,000 natin na pwede kang kumita, yumaman, maging milyonaryo? Yun lang po yung mga options natin. Okay. So, here we go. Paano ba mangyayari yan? Alam niyo po ba dito sa Live Good, meron po tayong 2 powerful genealogies. Affiliate genealogies, na kung saan ang ating pong compensation plan structure is powered by a powerful unilevel, infinite-wide, 10th level deep with a forced matrix 2x15. So, dalawang klase po yun. Okay, dalawang klase. Ngayon, dito muna tayo sa left side, yung tinatawag na infinite-wide, 10th level deep. Ito po yung klase ng genealogy na mabubuo lamang po yan kung meron kang in-enroll. Kung meron kang in-enroll, meron kang dinala sa Live Good, dyan po sila papasok. Na kung saan you can enroll as many as you can at sa lahat ng in-enroll mo, infinite-wide, magbe-benefit ka pa rin hanggang sa 10th level deep. That's it. And the 2x15 matrix, we are given up to the 15th level na ang tao dyan halo-halo. Depende kung kailan ka pumasok. At dyan po, papasok kahit hindi mo direct, pwedeng indirect. So obviously, what we are trying to point out, there are 2 types of
people na papasok po dito sa Live Good. Isa pong spill creator or spill maker. Saan ka doon? Pag tinawag kang spill maker, nag-i-enroll ka ng mga directs. Pag sinabi kang spill waiter, wala kang ginagawa. Nag-aantay ka lang ng spillover, okay, at nagbabayad ka lang ng $9.95 kasama na doon na bumibili ka ng produkto. Pero alam nyo, if you join Live Good to become a member and you gonna use the product, you buy the product, I guarantee you, ikikwento nyo yung benefits ng product. At pag ginawa nyo po yun, papasok ka na sa number dito sa other side, yung infinite wide 10th level dip. Kasi hindi po mangyayari na gumagamit ka ng product na hindi po kayo magkikwento. Hello, are you with me? Okay, so that's it, no? Now, in Live Good, we have 7 ways to earn. On the infinite wide 10th level dip, meron po tayong weekly fast start, retail commissions, influencer bonuses, diamond bonus pool, crown diamond bonus pool. So ibig sabihin, pag ginawa po natin yung enrollments, hello, mai-enjoy po natin itong 5 ways to earn na to. Now, kung hindi naman po tayo mag-i-enroll or nag-enroll tayo or hindi nag-enroll, dito sa 2x15 matrix, meron po tayong makukuha dyan ng matrix commissions. Explain ko po yan maya-maya. Ito pong matching bonuses, ginitna po siya, nilagay po siya sa gitna because it's either or. Pag sa matrix commission, merong matching bonus. Pagdating po dito sa left side, yung infinite wide 10th level dip, meron pa rin po tayong tinatawag na matching bonus. Ang term po natin doon, unilevel. Okay po. So, tingnan po natin, no? On the 7 ways to earn in Live Good, we are going to tackle the 4 bonuses. Number 1, the weekly fast start bonus, matrix commissions, matching bonuses, and diamond bonus pool. Sa 7 na yon, ang pag-uusapan natin ay 5 lamang po. 4 lang, sorry. 4 lang po, no? Kasi dito po sa 4 na to, it's more than enough for us to understand the beauty of Live Good. Okay, so here we go. Number 1 is the weekly fast start commissions. Sa term pa lang na weekly, ibig sabihin, linggo-linggo. Pag sinabi pong fast start, mabilis. Na kung saan each person na nag-join sa Live Good to become an affiliate member na nagbayad ng $49.95, we will get a corresponding commissions from 50% down the line, depending upon on your rank, that you are going to get it right on the next week. Bukas po, bukas ba? Yes. Bukas ng 3:00, cut off na po natin. Mamayang hating gabi, sweldo na. Kasi every Thursday midnight, meron po tayo ditong sweldo. Are you with me? Na kung saan, masaya, no? So pag trinabaho natin hanggang bukas, so sweldohin po natin next week. Ngayon, paano natin mai-enjoy po itong weekly fast start commissions? This is it. So meron po tayong level 1 to 10, 10th level dip, na kung saan mamamaximize natin yung dip ng level na yon depending upon on your rank. So meron tayo ditong unranked, meaning to say wala ka pang in-enroll na kahit isa. So lahat naman tayo nag-start ng isa, di ba? So pag nag-enroll tayo ng isang tao, we get 50% and that's it, $25. If we become bronze, meron na tayong second level, unilevel, additional 10%. So pag tayo ay naging silver, up to the 4th level, additional 20%, so magiging 70% ang ating unilevel bonus. So pagdating naman sa gold, up to the 6th level, magiging 75 yan. At pag nag-platinum, magiging 78% up to 8th level. At pag nag-diamond, that is up to the 10th level, nagiging 80%. So if you are going to analyze on that, 50 to 80%, ibinalik ng Live Good sa atin. Hindi niya sinolo. And actually, higit pa doon kasi meron pang mga bonuses na ipapaliwanag ko sa inyo mamaya. So now, pag-usapan po natin ngayon itong mga ranking promotions. I'm gonna give you an idea on how you gonna maximize the opportunity. Kasi if you are smart enough and you want to maximize the opportunity of Live Good, ito lang po ang sinasabi niya. The harder you work, the more money you get.
Kung seryoso tayong naghahanap ng isang opportunity, nakikita tayo, ito na po yun. Huwag mo nang pahirapan. And let us be very, very particular on the ranking promotions. Kaya kung nag-umpisa po tayo dito, focus on your focus of ranking your rank ups. So dito po, paano ba yan? Okay, isa-isahin po natin. Uulitin ko, 50%, $25 bonuses on every referral. No auto ship, no quota, no volume requirement. Is it good or good? Very, very good. Okay. So, example, nakapag-enroll ka ng 10 directs. Obviously, kikita ka po ng 250 direct referral. Pwedeng mangyari po yan ng 1 linggo. So, kung sa 1 linggo nakapag-direct ka ng 10, meron kang 250. That's most likely 14,000 pesos. So, sa loob ng 1 buwan, meron kang 50,000 plus. Nasa bansang Pilipinas ka, nagdedirect ka lang ng nagdedirect. Pwede na ba yung business na yon? Pwede. Hello? Pwede, isn't it? Now, ang kagandahan po sa direct referral, dito po sa first way to earn, you can refer unlimitedly. And that's 25 per person. Okay. Ganito po ang mangyayari kung unranked po tayo. First level, $25. However, if we become bronze, up to the second level, meron na tayong $5. So meaning to say, how to become bronze? Madali lang. 2 tao lang yan. So ikaw, pumasok ka, huwag ka nang lumayo. Tingnan mo yung nanay at tatay mo. Pasok mo sila, meron ka ng bronze ka na. At pag ang nanay mo at tatay mo nag-share sa kanilang mga kaibigan, kumare, ka-churchmate, ayan po, meron pa kayong $5 on the second level, which is equivalent to 10%. After becoming bronze, you go for silver. Si silver, hindi lang second level, up to the 4th level na po yan. May additional tayong 10%, 5.5. So 70% na yan. How much is that? Okay, ganito. There are 3 ways to achieve your silver rank. Number 1, mag-enroll ka ng 20 directs. Silver ka na. Number 2, mag-enroll ka ng 10 directs at turuan mo yung mga 10 na yon na kumuha din ng kanya-kanya. Pag umabot ng 20 ang total team mo, kasama yung in-enroll ng 10 mo, pag umabot yan ng 20, silver ka na. O kaya naman, yung mga in-enroll mo, meron kang 3 bronze sa bawat leg. Si Ana, may 1 bronze. Si Bobby, may 1 bronze. Hindi, not necessarily your direct. Pwedeng yung indirect. Yung dinirect ng direct mo may bronze. Basta may pinanganak na 1 bronze sa leg na yon. So meaning to say, if you have 3 legs, no, na nag-generate ng mga bronzes, na umabot ng 20 ang total team, ikaw po ay silver na. So with that pattern, ganun lang din po ang pattern na susundin on the next rank. Sa gold, lalalim tayo up to the 6th level na kung saan 75% ang mamamaximize po natin. So para maging gold, same thing with silver, 30 directs, total 100 team. O kaya naman 3 silver, total of 100 team. O kaya naman 30-30, 30-10. So count of 30, bawat leg. Kung sumobra yan, halimbawa ang isang leg ay 50, 30 lang po ang counting. At aabot po yan ng 100 total team. So, do you follow? Ganun po lang mag-gold. Okay po. So, next is becoming platinum. Si platinum po is up to the 8th level. Lumalalim na. Mas masaya na po ang commissions dito. At take note, linggo-linggo. Linggo-linggo. Okay po. How to become platinum? 100 directs? Pwede. That's what I did. So, team of 500. At another way is meron kang 3 golds in 3 different legs. Isang kaparaanan po yan. Again and again, not necessarily your directs. Maaring yung direct mo, silver pa lang, pero sa baba niya, meron ng gold. Do you follow? At umabot po ng 500 ang total team. And the last one to become platinum is meron kang total of 500, 150, count of 150, 150, 150, plus a combination of everything, of all other legs, pwedeng 50, then platinum na po tayo. Do you follow? I hope na naiintindihan po. And last, ito po yung diamond.
Si Diamond up to the 10th level na po, which is 80% ang ibinalik po ni Livegood sa atin. Na kung saan, dalawang kaparaanan para po mag-diamond. Dito po ako pumalo. 3 platinums in 3 different legs. Okay po? Alam niyo po ba na ang nangyari sa akin, yung isa kong giant leg, nanganak ng maraming platinums. Kahit sandamakmak na po silang platinums, at ang points ko ay nasa 10,000 plus na, hindi pa rin ako mag-diamond. Bakit? Kulang pa rin kasi ng 2 platinum. And praise God, to God be all the glory, kasi yung 2 direct ko, naging platinum. Hello? Total of 2,500. I surpasses this because it's more than 10,000 plus. Hello? So, ganun po mag-platinum, may diamond. Or, pwede naman po, kaya depende po ito sa galaw ng ating pong network. Yung pumaspas, yung mag-silver, ang bilis ko nangyari 1 day and a half. Gold, 1 week. 30 directs. Platinum, 38 days. Pero pagdating sa diamond, medyo, ang project ko na 3 to 4 months, inabot po ng 5 months. Because you have to deal with your leaders talaga. Iba-iba po tayo ng pattern. So this is not a marathon. Hindi po ito yung pabilisan, no? It's all about our story. It's all about the journey na meron po tayo dito sa Live Good. Kasi bawat isa po sa atin may kanya-kanya po tayong journey. At alam niyo po, masasabi ko po sa inyo na ang sarap-sarap ng feeling ng isa pong diamond. Yan lang po ang ating gagawin. Mag-build ka ng 3 platinums in your 3 different legs. You focus of helping them to become platinum, or palakihin mo yung isa mong organization. You focus on helping them to enlarge their business. Kasi pag lumaki po yan, 500, 500, 500, total of 2,500, diamond ka na. So with this, no, either of the 2, you can be diamond. Okay po? So I hope naintindihan po namin kayo ng maliwanag na pag-i-explain on how we're gonna maximize the weekly fast start bonus. Okay. So we're done on number 1. Number 2, this is the matrix commission. The 2x15 matrix commission. Sabi po dito, when you lock in your position and Live Good, you are given your own business center. Ito ka po, nasa gitna ka, nasa pinakatuktok ka. Na kung saan, it will be given a fast-filling 2x15 matrix. As more people join in Live Good every week, they are placed in the matrix under everyone who is already following their enroller. Meaning to say, dito po, halo-halo po yan. Halimbawa, ikaw to, no? In your first level, 2 tao. So itong 2 tao, pwedeng direct mo yan or indirect mo. Meaning to say, sa 2x15 matrix commissions, may automatic na malalagay na tao dyan sa'yo, whether you like it or not. Kaya dito po sa Live Good, sinasabi po rito, pwede kang kumita ng kahit hindi ka nag-enroll. Ano? Pwede kang kumita ng kahit hindi ka nag-enroll through matrix commissions. At totoong-totoo po ang matrix commissions. Kasi base po sa aking karanasan, 5 buwan na po ako at 10 days. 5 months and 10 days. I have many directs. Sa directs na lang po tayo mag-usap, no? Na kumikita po sila ng $400, $300, $200, $100, na partida yun hindi po nag-i-enroll ng massively. Naka-bronze lang, hindi pa nga silver. But they are maximizing the matrix. Bakit? Nakaposition kasi silang nauna. Yun ang advantage po sa matrix commission. At lalo na kung dumikit ka sa masipag mong upline. O kaya naman na spilloveran ka ng malulupit na spillover. Kaso nga lang, the same thing with the seed, no, na hinasik po ng Diyos. Yung ibang seed na punta po sa batuhan, sa dagat, sa malampangit na lupa, iba-iba po Ngayon, I gonna tell you this. Pwedeng kumita sa Live Good kahit hindi nag-enroll. Pero listen carefully, stay tuned, kasi may ituturo kami sa inyo
Yung matrix commission, pwede natin kinitain yung $2,000.47. 2,047.50. Kikitain po natin. Yan. In a certain period of time. However, we cannot tell you, we cannot guarantee you kailan yun. 'Di ba? Lalong-lalo na kung spill waiter po tayo. Pero may ituturo po kami sa inyo mamaya na paggaganda-gandang opportunity, pag ito ginawa natin ng tama, mapapabilis yung kumita tayo ng $2,047. Kaya makinig lang po tayo. Okay. So, 2x15 matrix commissions, paano ngayon? Lahat ng tao nasa baba mo, direct mo or indirect mo, spillover or spill maker, okay? Ginawa mo, in-enroll mo o hindi mo in-enroll, nagbabayad ng $9.95, meron kayong 25 cents. Sa bawat taong nagbabayad po ng $9.95, meron tayong 25 cents dollar. At dahil po dyan, hanggang 15th level, kwentahin po yan ni LiveGood. Paano yon? Same thing with number 1, meron na naman tayo ditong graph. Makikita na natin si unranked, bronze, silver, gold, platinum, diamond. Yan na naman siya. Ngayon, ang pagkakaiba sa 2x15 sa matrix commission, kanina sa pinaliwanag ko sa fast start weekly commissions, hanggang 10th level lang. Tayo dito hanggang 15th level bumaba. So dito, sa unrank, babayaran tayo hanggang 12th level ng tig 25 cents. Lahat ng tao na nahahagip ng system hanggang 12th level. Pag ikaw naman ay bronze at silver, bumababa na siya hanggang 13th level. And take a look on this. How much is the potential income ng isang unrank? Ang ano nga uli yung unrank? Walang in-enroll. That is $2,047. Dito po, pag naging bronze silver tayo, nagdodoble. That is $4,095 and so on and so forth. Kasi dito po sa gold and platinum, that is 14th level, ang gold naman hanggang sa, ang diamond naman hanggang sa 15th level. Now, gusto ko lang po maintindihan ninyo na yung power ng network marketing is yung salitang duplication, is yung salitang exponential growth, is yung salitang leverage. Na kaya tayo nandito kasi yung power of multiplication of duplication is really at work. Na ikaw, mag-isa ka, nung nag-umpisa ka, you got to fill in the first 2 people in your first level. And on the second level, the 2 becomes 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, 4096. Down the line, pag napuno po yung 15th level, 65,536 people, kwentahin mo yan ng 25 cents dollar, that is $16,384. That is the maximum income that we could earn on the matrix commissions. Hello? Nakakalula, di ba? So yung 1 and 2, nung nakita ko to, napawer-pawer na po talaga ako. But wait, pupunta tayo dito sa number 3. Ito po yung hindi ako halos makatulog, the matching bonus. Because this is the main dish of the pay plan. This is the main dish of the pay plan. You will get 50% matching bonus on all the matrix of your directs. Kung ang direct mo kumita ng $1,000, $500 sa'yo. Kung yung isa $500, $250 sa'yo. Kalahati nga eh. Ngayon ang maganda po dito, infinite wide. So meaning to say, mas marami kang in-enroll, mas marami kang matching bonuses. But wait, there's more. May 5 generation dip. Yung 5 generation dip, ito lang sasabihin ko sa inyo. Kung magkano ang kinita mo sa matrix, alam nyo ba na nagta-times 2, times 3, times 4, times 5 yan? Depende sa rank mo. Kasi dito, ayan o, meron tayong silver first generation, 10%, gold generation, 5%, platinum generation, 5%, diamond generation, 3%. Depende ngayon kung ano ang ranggo natin. Ayan o, makukuha po natin lahat yan. Na para maintindihan lang po tayo, I'm gonna show you a simple computation. Assuming na ang matrix income is $100, meron kang 10 directs, okay, na mayroon silang 10 team, 10 directs,
Okay? So 10 sila na kumikita po ng $100, 50%, $50, 500 sa'yo. Madali lang computein eh. 10 by 50, that's 500. Ngayon, yung second generation mo na silver, 10 yung directs mo doon. Okay? Na meron pong 100 total team. $100 ang matrix income po nila. 10% ng $100, that is $10. Eh ngayon, 100 sila. So magkano sa'yo? $1,000. So the same pattern down the line. So the more leaders that you build, the more rank up that you generate, the more money you get on the 5 generation deep. So ano ang dapat nating ituro dito? Tulungan at turuan natin ang team natin na mag-rank up. So, ibig sabihin, sa Live Good, this is like a professional business. May career path. After you become unranked, bronze, silver, gold, platinum, diamond, crown diamond. Na pag ito, kinarir mo, bibigyan ka ng professional income. Are you with me? Kasi malupit to, may kinalaman ang income sa rank up mo. May kinalaman ang income sa dami ng mga leaders na na-generates mo. Ganun po yun. Okay. So, to give you an example, halimbawa, nag-bronze ka, nanay-tatay mo, sinali mo. Kumita ka ng $4,095, yung parents mo, $2,047. So, meron ka pang matching bonus, tigpi 50%, i-total lang $10,000. Pwede na ba yun? Yan ang future income mo, 573,000 pesos. So what about nakapag-direct ka ng 20 directs? Ang rank silang lahat, $2,047 ang kinikita ng bawat isa. 50% sa'yo. Meron kang 20,475. Magkano yun? 1.1 million. So let us just play with the numbers. And for me, myself, I am always motivated by numbers. Kaya nung nakita ko po ito, wow, lumobo talaga yung utak ko. Kaya talaga hindi na ako mapakali. At sa totoo lang, kinarir ko po ito sa loob ng since day one, I engage myself in Live Good. What about if meron kang 30 directs? 6,000 ang kinikita, 3,000 sa'yo. 30 times 3,000, that is $90,000. Hello, Live Good family. Hello, Live sa mga guest po natin. Is this a serious income? Magkaroon ka ng 5 million na income sa loob ng isang buwan. Do you think it is an extraordinary income? Yes. Meron lang tayong gagawin. Gawin natin yung sarili nating extraordinary as. So number 4 is the diamond bonus pool. This is the most exciting part. Because once you become a diamond, 2% ng income ng worldwide sales ni Live Good, 2% is being allocated as profit sharing of all the diamonds. Yes. At sa ngayon po, nagre-range po yan ng $6,000 to $9,000. I'm excited on my profit sharing next month. Woohoo! Praise God! So kayo na po ang susunod. Yun po yung nakakatuwa dito sa Live Good, na para na po tayong co-owner ni Live Good. And based on her says, meron po siyang guaranteed na $4,000, hindi na po bababa doon. Yun po yung ceiling ng profit sharing nito. Narinig ko lang ha, but I have to confirm. Nung narinig ko yun, wow, meron kang $4,000, that's great enough. Saan ka pupulot ng ganong klaseng profit share? Magtayo ka nga ng negosyo mo kung may profit share kang ganyan. Hello? Seryoso ba yung income na nag-aantay sa atin sa Live Good? Kakaririn ba? Andyan pa po ba kayo? Hello, I am talking to 178, 179, 180 people. Are you with me? Can you please give me a diamond emoji on the chat box? Kung talaga po tayo ay na-amazed, na-inspired sa napakinggan po natin dito sa Live Good. Thank you, Dance. Thank you, Divine. Thank you, coaches. Sila lang ba? Who else? I wanna see you guys. 181. Wow. Okay. Yes, still listening. Yes, Coach Jericho. Ayan. Now, let me continue. Siguro po, para namang too good to be true. Pero meron akong isang leader dito, sabi niya, too good to be true, it's true, ano yun?
It's too good and it's true. It's too good and it's true. Ito po yung pag-usapan natin ngayon kasi sabi kanina, pwedeng kumita nang wala kang ginawa. Pero sasabihin ko sa inyo, ang panahon natin maiksi lang. Hindi natin alam kung kailan nga tayo kukunin ni Lord eh. Na binigyan tayo ng pakaganda-gandang opportunity na pwede kang kumita ng mabilis. Aantayin mo ba yung spillover? Kung kailan pa darating yun? I'm gonna show you an strategy ha. Kasi ayon sa aking natutunan, because ito pong business na to, kinarir ko po ito. I took network marketing professionally. Kasi pinag-aralan ko po ito eh. Talagang I engaged myself into many books. Nagbasa po ako ng maraming libro. I attended a lot of trainings na nagbabayad po ako. Binibili kong libro, mga mamahalin pa, galing pa sa abroad. At this is what I learned. You want to get a professional income, work on your mindset, skill sets, plus strategy. Yung isi-share ko sa inyo ngayon is strategy. Na ang sabi po dito, if you can enroll 2 personal directs per week, applying the power of 2, this is what will happen to us. In your first week, may dalawa ka ng kasama, turuan mo yung dalawa mong kasama na kumuha ng dalawang kasama, dalawa-dalawa. So anong nangyayari? Ano nga yung dalawa? Bronze. So ibig sabihin, pag sinot natin ang sarili nating maging bronze ng unang linggo, at lahat yan, ipapasa natin down the line na maging bronze po sila. Tingnan nyo, ang bilis mapuno yung matrix. Oh. Week 15 pa lang. Ang week 15, that is 3 months and 3 weeks. Wala pang 4 months. Pwede nang mapuno ang matrix. With the pattern of proper duplication going for bronze in your first week. But I'm not telling you just focus of becoming bronze. Kasi kung halimbawa po, naging bronze tayo ng first week, sa susunod na linggo, pag-enroll ka ulit ng dalawa. Repeat. Diba? E di nagra-rank up ka nun. Mas mabilis pa mapupuno natin ang matrix. Hello? Kaya dito sa Live Good Soaring Eagles International, I am coaching you na wag po nating iasa sa spillover ang income natin. Kasi sa totoo lang, nakakainip mag-antay. Tigil-tigilan na po natin nang pasok ka dito, wala kang gagawin. Kikita ka. Bagamat totoo po yan, but it sounds unprofessional. I'm sorry to say this. Kasi kung seryoso tayo na gusto nating kumita, ba't ka naman tatamad-tamad? At hindi ka mag-i-enroll man lang kahit dalawa? Pasensya na po ah. Ang ganda-ganda ni Live Good. Kikita ka ng $25, hindi ka mag-i-enroll. 2 tao nga lang, bawi na yung $50 mo eh. Mag-enroll ka ng 4 pa. O, nag-annual ka na. O, wala ka nang intindihin. Turo mo sa baba mo, di ang dali-dali. Now, look at this. The power of 2 is really at work. Kaya kung pabababain natin yan ng tama, di ba, 15 weeks, puno na ang ating pong matrix. At dahil po dito, we came up with a tagline. Ito po yung tagline po natin, ano? Na-generate po ito dito po sa Zoom natin mismo. Talagang binild lang natin tong rhyme na yon. And this sounds great, no? Na I could tell you, pwedeng gawin po natin tong doktrina. Sa mga naniniwala po dito, sa sinasabi ko, you can pass this on. Go for bronze on your first week, pass it on, and maximize the matrix. So meaning to say, i-shoot natin yung bronze, i-mindset natin sa lahat ng kasamahan natin na ito, pwede kang kumita ng kahit hindi ka mag-enroll, pero pag ito, ang ginawa natin, the other side of the coin, ito yung other side of the coin, huwag kang mag-enroll, pero huwag kang maiinip. Mag-aantay ka. 3 years, 5 years, 2 years, 6 months, depende yun sa klase ng nalaglag. Or dito ka, go for bronze in your first week, pass it on and maximize the matrix. Kasi sa loob ng 3 months and 3 weeks, puno na ang matrix kung tuloy-tuloy po tayo magkakaroon ng proper duplication. So this is the strategy na pwede po natin gawin. At maniwala po tayo sa how many people who are in the Zoom. Pag ganito po ang ating pong doktrina sa baba, mabibilis po
pupuno agad ang ating pong matrix. Hello, palakpakan nyo naman po si Live Good. Natuwa ba kayo dito sa narinig nyo? Hello, can you please give me a heart emoji para sa natuwa po dito sa ating pong tagline? Go for bronze in your first week, pass it on, duplicate, and maximize the matrix. Thank you sa mga nag-heart emoji, nag-clap emoji. So I hope that you agree with me. Okay? Sa mga hindi po mag-a-agree, okay lang naman po. Nandito lang kami na to impose to you. We are just sharing to you a brilliant idea on how we're gonna maximize the opportunity in Live Good. Okay, sabi nga po dito, I'll bring my 2, you bring your 2, we'll help you get your 2, then get 2, then grow together faster. It's called teamwork. Because teamwork makes dream works. Ayan po. Ngayon, what about if we enroll 10 in 1 week or in 1 month? Pag nag-duplicate po yung magic 10,000 in the 4th month, kung monthly po yan, kikita tayo ng 2,500. So yung power of 10, mas mabilis. Kaso nga lang, hindi po lahat kasi afford. Depende po sa tao. Pero yung 2, it's really highly doable. So, with the power of 10, you can see that, no? Pwede na po tayong kumita ng 2,500 just on the 4th month. Understood? So, maganda po ba ang napakinggan o sobra pong ganda? Ngayon, how does the matrix work? Paano ba nangyayari yung matrix? Kung gusto nyo pong mauna at malagyan agad ng spillover. Para sa amin pong mga guest, okay, mag-pre-enroll na po kayo agad. Wala pong bayad ang free temporary positions. Mag-isip-isip po kayo, pag-aralan nyo ng mabuti si Live Good, attend na kayo ng attend dito po sa Zoom, hanggang sa maintindihan mo, you can research on YouTube at pag-aralan nyo po dyan, magbayad po kayo before 3 o'clock ng Friday. Para mailagay na po kayo agad dito sa matrix. Remember, wala pong bayad ang pre-enrollments. Kaya ito po ang challenge ko sa lahat. Before you say no, big no to Live Good, tingnan nyo ng mabuti. Try to check it out, scrutinize it carefully bago po tayo magsisi. Kasi marami po agad no agad eh. No, no, no. Hindi pa nga nauunawaan no agad. Diba? Masyadong prejudge. Pero eto na lang. Tingnan na lang natin ng mabuti, bakit si Live Good 500,000 na ang members sa buong mundo in just 7 months? Bakit si Live Good ngayon nagmamashrooming? Bakit si Live Good ngayon pumuputok? Doon pa lang maiintriga na tayo. It's about time for us to check what's going on. What is this industry is all about? Kaya po, sana po sa mga makakabasa po nito, wag po kayo agad magnuno. Tingnan niyo po muna mabuti si Live Good. Kasi biyaya po ito sa marami. At maaaring ikaw din po mabiblessed. Okay po? So now, December 2022 to 2023, sabi po ni Live Good na aabot po tayo ng 300,000 to 1 million members. In our 7th month, umabot na po tayo ng 500,000. Kaya, what is the point? We are still called to be the pioneers and we're still at the tip of the iceberg. The next big thing will still happen. Na kung saan, parang si Netflix, pwede tayong umabot ng 100 million to 1 billion next year onward. Ano kaya ang pakiramdam kung ikaw ay kasama dito sa Pioneer at aabot po tayo ng billion? Talagang babaha po talaga yan ng tao dyan. Kaya para sa mga nagtsatsaga na mag-subscribe lang na hindi magtatrabaho, may future din talaga. Pero wag ka nga lang talaga maiinip. Pero dun sa mga nagkikreate ng urgency at talagang kumita, gustong kumita, you better grab the opportunity at trabahuin po natin ito. Kasi 2 tao lang po dito sa Live Good ang meron tayo. Yung pwede kang kumita or maging milyonaryo. Kumita or maging milyonaryo. I go for the other side. Okay po? So palakpakan naman po natin si Live Good. So I'm about to end. So, totoo ba yan? Yes. Kasi meron na po tayo mga success story coming from our very own upline, Fernand Santiago. Itong amount na nakikita nyo sa screen is already understated. What about the first crown diamond? Tim Miller. Sobrang nakaka-inspire po ang story nito. Siya yung nagsasabing declare no excuses. He was homeless 7 months ago. But right now, he is already a crown diamond. Siya po yung nagsasabing take a free tour. Paliparin ang landing page. GPS lang daw. Get in, plug in, stay in. Simple lang po ang business. Mag-join na kayo. Mag-stay kayo. 'Di ba?
Plug in. Huwag kang mawawala sa Zoom. Huwag kang mawawala sa group chat. Huwag kang mawawala doon sa page. Huwag kang mawawala sa upline mo. Nakadikit ka lang dyan. Okay po? Huwag mong i-isolate ang sarili mo. Plug into the system and allow the system work for you. And stay in. Huwag mong palalagpasin ang subscription mo. Kaya sa mga members dito, check po kayo sa subscription nyo ha. Baka malaglag po tayo, sayang. Balik na naman po tayo sa zero. And of course, our upline, Diamond from Chicago, Illinois, Coach Jesse Garcia. So, ilan lang po ito sa mga example na mga kumikita na po dito po sa Live Good. And my next question is, nagawa nila, kaya ba nating gawin? Kayang-kaya, di ba? So, with that, okay, I have 4 questions to ask you. Top 4 reasons why you are going to join Live Good. Number 1, we just launched globally. Number 2, we have this highly quality, affordable products, affordable health products. Number 3, the marketing system, tools, and training. Okay? And number 4, a simple, powerful, lucrative pay plan. So napakadami pong dahilan bakit kailangan yung sumali sa Live Good. Just consider the top 4. And I may ask this question to you. Are you A, B, or C? Ano po yung A? You want to become an affiliate member na magbabayad ka ng $49.95, or you want to become a member, magbabayad ka ng $9.95, or you want to become C na wala kang babayad at retail customer ka lang. So type your answer on the chat box and go to the person who invited you. Tell them that you are A, B, or C. Okay po. So disclaimer po tayo, no? So type po kayo kung AA po kayo dyan, ano? So disclaimer lang po tayo. So the information contained herein has been provided as an information service only. It is not a financial or medical advice. The accuracy or completeness of the information is not warranted is only as reliable as the resources from which it was obtained. And also note that the delivery fees or the courier fees are not inclusive to the product pricing. And the monthly subscription of $9.95 is a prerequisite, a requirement to remain active member of Live Good. So, disclaimer po tayo dito, no? So, lahat po ng ating po mga pinag-usapan, hindi po ito garantiya, no? Ito'y pinag-usapan lang na just projection, okay po? Para hindi po tayo. So those are the disclaimer statement coming from Live Good. So I hope na we imparted to you the most powerful opportunity in the planet right now. So thank you for listening, pero wag po muna kayong aalis kasi meron po tayong, mag-share po tayo ng story. Okay? Alam nyo, listen carefully guys. The story is very, very powerful. Kasi itong mga informations na binigay po namin sa inyo, the figures, the informations could tell you, but the story could sell you. So, dito sa napakagandang opportunity ni Live Good, ang gagawin na lamang po natin is galingan na lang natin yung sarili natin. At ngayon, para matapos po itong pong ating programa, gusto ko pong tawagin ang isa ko pong matalik na kaibigan na kasama ko na po siya for more than 2 decades. She's really a good friend of mine. Na grabe, no? Sa unang company na nagkasama po kami, 5 taong kami doon, namayagpag talaga kami doon. Kaso nga lang, sa second company, umpisa siya, hindi na siya nagpatuloy eh. So, naghiwalay ang amin pong landas. At nagpapasalamat ako sa Diyos kasi nung kinalabit ko siya uli dito sa Live Good, palibhasa, maganda po ang aming pong relasyon, no? Yung aming pong pagiging magkaibigan, hindi na po ako nahirapan, sumama agad siya sa akin. At isa po siya sa mga kauna-unahang sumama sa akin. However, after a certain time, medyo nag-pause po siya ng 1 month. Okay po? Kaya medyo naantala din po ang aking pagda-diamond. Nag-rest din po ito, no? At siya po yung kadahilanan bakit na shoot na din po itong aking diamond ship, no? So, hindi ko na po patatagalin. Kaya talagang gusto ko siyang ipakilala sa inyo. She's a retired teacher na nag-retire siya ng early at pumasok na po siya sa direct selling or network marketing industry. Makinig po tayong mabuti at sobrang mai-inspire po tayo sa ikikwento
ng isa kong leader na ipinagmamalaki ko. Ang tagal namin. Grabe, pinaghirapan po namin tong journey na to, no? Kung saan-saan kami nakarating. Gasgasan ng lalamunan to, pinaghalo-halo na po namin ng offline, online. So without any further ado, pwede po nating palakpakan the newly promoted Platinum. Okay. Fresh from Zambales, Olongapo. Okay. New Platinum, Mercedes Labitan. Partner, come in. Okay po, gagawin kitang co-host. Asan ka ngayon? Okay po, wait lang Palakpakan po natin ang ating newly promoted Platinum. Actually, gusto ko rin ulit shout out ang aking isa pang newly promoted Platinums, Coach Cheng Norada. Grabe, no? At meron pa po tayong umuulan po ng mga Platinums dito po sa Live Good. Last week, we have 2 Platinums, no? Shout out Divine Bateman. And we also have saan siya? Partner, pwedeng ano ka? Pwede ka pong raise up. Hindi kita makita. Ayun. Okay. Excited ang aking mata. Okay. Shout out sa 2 new Platinums last week. Coach Divine Bateman and Raymond Manolong. And wait, there's more. Upcoming Platinum soon this week. Alam ko po, marami-rami na po dyan. Kaya nakaka-excite. Okay. So, my Live Good family, bakit disabled by the host? Disabled ba kita? Oh my God. Anong ginawa ko? Wait lang po My God. May ginawa yata akong mali. Okay. Co-host. Ayan, co-host na po tayo, no? So ayan, so Live Good family, welcome our newly promoted Platinum Mercedes Labitan. Partner, come in. Yes, hello. Ayan. Woohoo! Okay. Yes. Yes, sa wakas. Good evening, Live Good family. Yes, we're excited to wow. hear you. Alam nyo, hindi pa nag-sink in sa akin na pagiging Platinum. Siguro bukas umaga paggising ko. Masama kasi ang pakiramdam ko ngayon. Medyo inuubo dahil umulan, bumagyo, hataw. Nabasa ako. Kaya ganito ang boses ko. Pasensya na po. So, tulad ng sinabi ni Upline B, nag-platinum na po ako. Yes. Fresh na fresh. And congrats to Diamond Vilma sa Bulao. Dahil po sa kanya, kaya ako nakarating sa ranggo na ito. Thank you, thank you. At alam niyo po, kami ni Vilma, matagal na po kami nagkasama. 2 dekada na. Una ko po siya nakilala, nagkasama kami sa isang local company, pero cross-line po kami. Pero doon pa lang na-impress na ako sa kanya kasi isa siya sa speaker for the day. At pag po ako ay nag-i-invite, tinitignan ko talaga schedule ng Vilma sa Bulao. Dahil alam ko, pag yun ang napakinggan nila speaker, sigurado na ang sign up. So ganun po, no? So hanggang sa dumating ang time na umahataw pa siya sa Samar, yung pala, sarado ng company. So yun po experience niya. So talaga mo nakita ko ang kanyang dedication, ang kanyang determination, at lahat na po talaga, very passionate siya. Though alam ko yun ang unang networking company na hinawakan niya. Pero nung po, nagpakitang gilas na siya. And then, nung lumabas po isang international company, nung pumasyal po ako sa kanya, nagkataon, meron isang ongoing seminar sa isang fast food chain. Sabi ko, V, merong isang company dyan, may presentation dyan sa Jollibee. Punta kaya tayo. Then, kapag nagustuhan natin, join tayo, pero ikaw ang upline. Di ba? Baligtad, ano? So, ganun po, no?
ako kung ito ang upline ko, makakasabay ako dito, mahahawa ako sa kasipagan. So, kasi ako minsan meron akong ugaling ningas kugon. Pero sabi ko kay Vilma, hindi po pwede. Talagang aarangkada ka rin, sasabay ka sa kanya. At yun po ang nangyari, talagang bumongga ang aming career noon, though short-lived lang. Pero doon po nabuhay yung mga pangarap namin. Pag kami magkakasama, kukuwentuhan kami, sana makarating tayo sa abroad na mamasyal, magkakasama tayo mga pamilya, kasama natin sila. Gano'n po, ang dami naming pangarap. Magtayo tayo ng foundation, marami tayong matulungan. Yun po ang nangyari 'no. Kaya lang siguro, inabandon ko siya. Yun po yung naging kasalanan ko. Kaya siguro walang nangyari sa akin. So, nung nawala yung isang company, lumipat sa iba. So, sumama din po ako nung umpisa, pero nangyari iniwan ko na naman siya. Kumbaga naligaw ako na landas. Kung iba na landas, naligaw na landas. Sabi ko siguro 'pag may chance, dapat sumama na ako kay Vilma kasi nakita ko po kung paano nagbago ang kanyang buhay. Nakita ko pa kung paano yan ay nakaangkas sa motor halos mahulog 'pag nakakatulog na dahil sa puyat. Pero nakita ko po na lumipat siya ng Manila, kabili ng bahay, sasakyan, talaga pong changed life, 360 degrees na bago ang kanyang buhay. At doon po lalong na-enhance, nahasa ang kanyang husay. Kaya ngayon po nakikita ninyo kung paano pang-international na po ang caliber niya 'no. Sabi siya, Gano'n ko po nakita na subaybayan ang kanyang paglago, ang growth niya professional and lahat na po 'no. So napakahusay po 'yan. Lalo na nakaranas na ng mga international training, ang dami niya puntahan, halos nalibot na niya ang dahil sa mga incentive na nakuha niya napakarami po at, yun ang hindi ako nakasabay dahil siguro nga ako'y nagtalo-sira kaya walang nangyari sa buhay ko. Then, na-realize ko po 'no, sabi ko magse-71 na ako, parang nag-semi-retired na ako before pandemic. Na sabi ko parang wala din naman nangyayari, nag-uumpisa ka wala din napupunta, wala napupuntahan. Kaya nung alam niyo po, nung talagang frustrated na ako, give up na ako, sabi ko suko na ako, ayoko na. Kaya marami nag alam niyo na nag-i-invite, libre ka, hindi na lang kasi kako parang sawa na ako, burned out na ako, ayoko na. And then 'yan, dumating po ang time na 'yan na si Vilma tumatawag na, ah, sabi niya, "Partner, gusto kita isama dito, gusto kitang tulungan." Sabi niya 'no. Kako, "Ano 'yun?" Eto, alam ko focus ito sa kumpanya niya, Ano kaya nangyari? Parang kakaiba, 'no? So 'yun po, nung una kako ang tanong ko kaagad, "Anong pangalan ng company?" So sabi niya, "Live Good." Kako, wow, positive vibes. Parang magandang senyales ano. And then the product, anong product, so, ano website. Nung tignan ko po alam niyo, ang unang-unang nakaengganyo sa akin ang product po. Alam niyo na 'pag international company, napakamahal, hindi natin kaya. Kaya po ako sumuko doon 'no, dalawang international company na pinagsamahan namin dahil mahirap po, hindi kakayanin. Kung hindi malaki ang kinikita mo, hindi mo kakayaning mag-maintain or mag-sustain ng paggamit ng produkto. So yun po ang iniayaw ko. Pero na makita ko po ang Live Good, sabi ko, "Wow, first time na nakakita ako ng international company products na ang presyo mas mura pa sa local products na naririto sa atin." So yun po yung unang-unang nakaengganyo sa akin. And then at sabi pa, ah, factory price. Sinong company ang nagbigay ng factory price? Paano siya magtatagal sa industry kung factory price ibibigay ang presyo ng product niya? And then ang aralin ko po yung Complan, doon ko po naintindihan na totoo talaga, pwede niyang ibigay ng factory price ang produkto dahil kumikita siya monthly, stable ang kita niya
sa subscription payment na binabayad natin. So yun po napakalinaw na ang company ay magiging stable, tatagal ng mahabang panahon. Kaya po natuwa ako dahil sabi ko first time na nakakita ako ng ganito na walang kapareho. Sabi nga, the only one the planet Earth. Totoo po yan. Sa tagal namin sa industry, wala pong naging kahalintulad ang Live Good. So kaya nga po, ngayon sana maging bukas na ang ating puso at isipan. Narito na po sa ating harapan, padaan-daan na ang Live Good. Pero hindi nyo pinapansin. Hindi nyo ba alam na yan ang magbabago sa ating buhay, magpapabago sa ating buhay. Kaya nga po nanghihinayang ako, no, yung nandiyan na, umaalis pa. Hindi nila nakita kung anong kagandahan na Live Good. Yeah. Kaya ako po, natutuwa ako kung may mga bata ako nasisharean. Sabi ko, alam nyo, napakaswerte ninyo. Dahil sa ganyang edad, nakita nyo yung magandang opportunity. Sunggaban na ninyo. Kung kami na mga senior na, kumbaga ilang taon na lang ilalagi namin sa mundo, pero eto pa rin at nakakita kami ng bagong liwanag, bagong pangarap na pwedeng maisakatuparan. Kasi po, dati ang pangarap ko noon, ilusyon na lang eh. Ilusyon na lang. Sabi ko, Lord, sana naman bago mo ako kunin, kahit paano naman, alam niyo po ba ang pangarap ko talaga, maraming matulungan. Hindi na lang po sa pamilya ko, kamag-anak, sa dami na nakikita ko mga naghihirap ang buhay sa kapaligiran. Alam niyo po, yun yung gusto kong matupad na pangarap. So, kaya lalo na yung mga nakikita ko, mga empleyado, hindi na ako tumagal sa employment at natikman ko rin kung bakit maging empleyado. Kulang na kulang ang sweldo, no? Sa mga breadwinners na kulang ang kinikita para sa kanyang pamilya, sa mga single mom na walang kaagapay sa pagpapalaki ng mga anak, yung mga senior na katulad ko, mga seniors na umaasa na lang sa mga anak, nag-aalaga na lang ng apo. Naku po, eto na po ang tsansa para tayo kumawala sa mga sitwasyon na iyan. No? Sayang po, andito na ang Live Good, ito na po ang gateway para mabago ang ating buhay. Ito po, hindi na, kumbaga, hinawi na ni Ben Glinsky, yung pahirap, yung daan natin, sinemento na niya, Yes. maging maganda na ang ating tatahaking landas. Wala Yes. na yung mga pahirap. Ito na po, napakagaang. Kung ikukumpara po natin yung mga pinasok nating mga MLM dyan, sobra po ang dali. Sabi nga ni Coach B, mani-mani na lang, popcorn. Diba? Dahil yung mga hirap na dinanas namin natin noon, dahil pare-pareho naman halos yan, wala talaga, kalingkingan na lang. Kaya sabi ko nga, kung sineryoso ko ito, siguro matagal na ako nag-platinum. Kaya lang, medyo natulog sa pansitan, na-focus sa iba. Pero nung makita ko po na malapit na pala ako mag-gold, tinotoo ko na. At ang maganda po nito, no, kahit ako'y naglaylo na more than a month, weekly, hindi ako nasisiro, nandoon pa rin ang aking tinatanggap. Kaya sabi ko, totoo talaga si Live Good, passive income ang ipinapangako ng Live Good. Kaya kako sayang naman yung mga hindi makita. Alam mo kung pwede lang po, ipahiram namin ang aming mga mata para makita ninyo kung gaano kaganda ang Live Good. Sabi ko, bingi at bulag na lang ang hindi makakaintindi sa ganda ng Live Good. Kaya guys, eto na, wag niyong sayangin ang pagkakataon. Nakita niyo na si Live Good. Gawin niyo na ito, seryosohin niyo na. Nang sa gayon, yung problema niyo ngayon, hindi na magiging problema 1 year, 2 years, 3 years to 5 years from now. Na hindi na babago yun at yun pa rin ang problema. Ito na po, umpisahan na natin, ito na ho yung solusyon. Kaya sana magkasama-sama tayo at nagpapasalamat ako kay Coach B. Nandiyan siya lagi, ever supporting sa aking team, sa entire team ng kanyang Soaring Eagle family. Lagi pong nandiyan siya. Just a message away, a call away, nariyan siya.
para umalalay sa atin. And thank you din sa, of course, sa Live Good, sa mga taong nasa likod na Live Good, ang corporate team, si Ben Glinsky, si Coach Fernan, ang ating grand upline, and of course, ang ating mentor, Vilma Sabulao, sa aking mga leaders, sila Bert, sila Sheila, sila Anika, Tony, marami pa, no? Yung mga hindi ko na-mention, alam nyo na yon. Kasama kayo at itong promosyon na to, niaalay ko sa inyo. At dahil sa inyo, narito ako ngayon, nakarating sa Platinum. At syempre, hanggang sa susunod pa na mga magpa-Platinum, maggo-gold, nandito lang kami ni Coach Vilma, laging aalalay sa inyo at hindi kayo iiwan. Sasamahan kayo, sama-sama tayo, isang buhat. Yes. So marami pong salamat at sana po lahat tayo na nanarito na sa Live, seryosohin na natin, no? Kung tayo'y komportable na sa buhay, tingnan natin ang ating mga kakilala, kamag-anak, mga kaibigan na nangangailangan ng tulong natin. Hindi lamang sa pera, kundi yung pag-alalay natin sa kanila at ipakita natin, i-share natin sa lahat ang kagandahan ng Live Good. So yun lang po, maraming salamat at thank you Coach B from our Falcon family. Mabuhay ka and God bless us all. Thank you. Thank you. Hello, thank you. Sending hugs and love. I love you, I love you, I love you. Okay. So Love you, grabe, Coach B. Love you. this is it, partner. Talagang Yes. masaya po talaga ako. Lahat ng pagod natin, talagang bawing-bawi. Bawing-bawi. Sulit. Pagpunta ko Sulit na dyan sa sulit. Sambales, talagang magre-red wine tayo. Yes. Pupunta I din ako ng know. Cebu. I know, yung birthday ko, hindi ko coming na, naalala ko Yeah. nung ma-trip. Yes. Yes. So nag-birthday po ako, si Oh, Coach ikwento B. mo, ikwento mo. Okay. So yun ang memory na hindi ko makakalimutan. Nag-birthday ako during yung bonggang karir na yon. Alam niyo ba, pinasara ang Trails Resort sa Olongapo, exclusive for the group. Overnight po kami doon, may live band, grabe. So, wine and food, grabe po, no? Yun ang hindi ko makakalimutan. Siguro mauulit muli, no? Next month na, birthday ko na. Yes. So, ayan na naman. So, thank you. Grabe. Mag-live good na tayong lahat. I Yes. love you, partner. Yes, I love you too, partner. Actually, si Ate Mers, yun, Yeah. tama, alam niyo po, nung magkasama kami sa dating company, binertdihan ko yan eh. Bonggang birthday, sarado ang resort. Grabe yun kasi talagang masayang-masaya kami nun. Malagong-malago kami dun sa dating company. But anyway, we're just beginning here in Live Good. At ang nakakatuwa po sa pagne-network, like this, no? We're building a family. We're building a relationship. Talagang, alam mo yon, parang hindi lang tayo dito pera-pera lang. Kumbaga nandito talaga tayo to connect, to interconnect, no? To touch people's lives na magkaroon po tayo ng mas malalim pang ugnayan sa isa't isa. So, Coach Mercy, Ate Mercy, grabe, ang ating pinagsamahan, sinubok na ng panahon. Never in a single instance na nagkaroon tayo ng argument. Yan lang po yung sasabihin ko. Na very, Never. very toxic po ang network marketing. Pero nagwa-wonder talaga ako sa iyo, my BFF, na kahit minsan, hindi man lang tayo nag-spark, no? So, and because of that, I love you more. So, my Live Good family, palakpakan naman po natin ang ating newly promoted Platinum, Mercedes Labitan from Subic, Zambales. Congratulations to you, my partner. Hearty yes. Congratulations to you. I am one of the happiest person na masaya na naabot mo talaga yan kasama ng team mo. Mabuhay kayong lahat, mabuhay lahat ang ating Live Good Soaring Eagles together with Live Good family here in the Philippines and in the entire world. Mabuhay po tayo and let us spread out the good news in Live Good. So with that, thank you so much and God bless everyone. See you all at the top. Bye. Thank you po.
Grabe, na-inspire ba kayo sa kwento ni Coach Mercy Labitan? Pwede bang mag-shout out kayo dyan at mag-type po kayo ng inyong mga heart emoji? Okay po. Type po tayo ng ating po mga heart emoji po dyan. Ano po ang naramdaman po natin dito po sa Live Good? Ayan, ang dami po mga heart emoji. Na-impressed po ba tayo? Na-touch po ba tayo? Na-inspire po ba tayo kay Coach Mercy? Ayan. So, ang dami mga heart emoji dito, partner. So, better. Screenshot mo yan. So, superb. Thank you, Live Good family. Alam ko na iba-iba lang tayo ng time, pero I could tell you lahat po tayo pupunta doon. Each one of us have our different hugot, different story. Iba-iba po tayo ng mga pinanggagalingan. So regardless of your deepest why, just pursue and be unstoppable, be unshakable, and we will see each other at the top. So with that, thank you so much and God bless. So tomorrow, wag po kayong mawawala, 3 o'clock. And then after po ng Zoom natin, ng 3 o'clock, I'll be calling in a meeting sa lahat po ng Live Good family dahil yung mga platinums and above, we will be having a meeting with our core upline Coach Fernan Santiago. So we will be tackling about the face-to-face conference this coming September. And after that, we want to share it to you kung ano po yung mga naging agenda. So I will be giving you, actually the link would be the same. Tutuloy na lang po siguro tayo after ng Zoom ng 3 o'clock. So ayan po, no? So kita-kits po tayo tomorrow. And then tomorrow night, shout out po the speakers for tomorrow at 3 o'clock. It would be gold, upcoming platinum Demi Cebuan, the millennial leader here in Live Good. At sa gabi naman po is one of our top leader, platinum, upcoming diamond, Jericho Erinco, at with sharer. Okay po, yours truly. So bukas po ang aking bukas po ang aking diamond speech. And then on Saturday, madadagdagan na po ang ating platinum nights, no? Ng 2 pang platinums. Kaya pasaya ng pasaya po ito. Mag-invite po tayo. We gonna guarantee you by next week, we have different speakers sa prime time ng 8 o'clock. Kaya magdala po tayo ng magdala, no? Magdala po tayo ng magdala ng mga leaders, ng mga guest ninyo. Tomorrow, iba-iba pong mga speakers ang mawi-witness nyo. Okay po. Iba-iba pong sharer ang mawi-witness nyo. Kaya, see you all. Mag-invite po tayo. Just be consistent. Just be persistent. Just take action. Okay po? Declare no excuses. And don't focus to people who are dream stealers. Galingan po natin kasi si Live Good po ay napakagaling. Okay po? So thanks po Ma'am B, my LG Galenians Global Inspired as no end. Wow! Thank you po Vilma and God bless. Genevieve. Okay. Thanks po Madam. Ano pa? Sige, basahin ko nga. Congratulations to my dearest ate sponsor Mento Labiote from Shilo. It's too good to be true and it's too good it's true. Amen and amen by upline. So, yan yung mga kanilang mga messages. Thank you po sa mga nagbibigay po dito ng mga very inspiring daw. Coach Mercy, congratulations, heart emoji. Ang dami po mga messages. So I would like also to take advantage na mag-thank you po sa napakadami po, daan-daan po ng mga greetings po doon po sa akin, sa post po ni Coach Fernan. Sa lahat po ng mga bumati sa akin sa Messenger, sa lahat ng mga group chats, hindi ko man kayo masagot, lahat-lahat ng isa-isa. Maraming salamat po sa inyo pong lahat. So this promotion is not mine, but this is the promotion of our team and I owe it to Live Good Soaring Eagles International family. To all the team leaders, to all of you, to each one of you, my heartiest thank you from the bottom of my heart. God bless each one of you. Kayo na po ang susunod. Okay po? God bless. Thank you. Bye-bye. To God be all the glory. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Yes, Alex. Is this Alex Parcon?
Yes, you are the next one to become platinum. So, grabe. Okay po. So, bye. Bye, everyone. God bless. Yes, malapit na. Excited for that. Excited for that. God bless you. Bye po. Woohoo! Yes. Okay, done na ako sa aking Zoom, Apo. Yes, done ang Zoom. Okay. So, bye guys. Relax muna ang lola nyo. Magpapamassage ako. Bye everyone. Bye po. Shutdown ko na po ito. Thank you. God bless po. Bye-bye. Thank you. Bye-bye, Mama Chup Chup. Wow. Thank you po.